Ano po tayo mga kosa, nasa biyahe na naman ako. Punta tayo ng Crown Legacy sa Cups and Noodles. May pakain na naman doon. At naimbitahan tayo. Yo mga kosa, nandito na ako sa Legacy. Ito yung Crown Legacy dito sa Baguio City. Yung banda yung BGH yan. Yung banda yung BGH. Ito yung Athletic. So ito yung Burnham, ito yung BGH. Dito lang siya sa Crown Legacy banda. Pagdating nyo sa Crown Legacy banda, mga kosa, akit lang kayo dito sa sa dito banda, sa Food Cartel. Ay mga kosa, yung Food Cartel na yan. Yan, dyan tayo akit. Tapos yan yung resto. Mga kosa, tandaan nyo pag akyat, car wash, ito na yung entrance. Yung entrance niya kosa, parang parang, alam mo yung parang kuweba. Yan. Tapos ito na yung shop. Ito na yung shop ko sa Chops, Bowls, and Noodles. So yan. Ito yung spot na to. Kita agad sa labas. Yan. Diyan tayo galing kanina. Umakyat. Dito na. So ito na yung mismong shop. Diba? Yo, Bin! Hello. Hey, mga boss. What's up? Papalipad ka? Oo, papalipad ako. Sir Alan, salamat po sa pag-i-invite namin. Salamat din sa Grabe. pagpunta. Gusto ko lang pong tanongin, ba't po kayo nagtiwala sa gantong mukha? Hindi naman yan nakikita sa facial. Yan ang gusto ko. Hindi sir. naman lahat yan nakikita sa ganyan. Sir, sa point of view mo, sir, bakit kailangan o bakit dapat bumisita dito yung mga tao sa Baguio City? To taste different experience din, syempre. Like for example, ang bone marrow natin, restaurant lang natin nakikita yan sa mga high quality eh. But then sa Manila, sinaserve yan as mga kon lang. Mga regular cuisine Regular nila. cuisine lang. But then syempre dito sa Baguio, syempre gusto rin natin mabago yung tingin nila sa food. Like example for mga overload natin, like yung chicken goto. Ang lupit niyan, nakita ko sa picture, grabe. Then yung sizzling, yung pares overload natin, yun, number 1 yun, na may 6 inches bone marrow. Syempre, cook sa perfection din. Yun naman. Kaya, bumisita lang kayo dito. Sir, sa matikman nyo. di ba parang may sinabi ko about sa 28? Ano pong meron sa 28, sir? Sa September 28, so i-release na namin yung mga bagong added menu namin. Yung mga breakfast and dinner menu namin. Mag-i-start siya ng 5 a.m. to 10 p.m. sa breakfast, then dinner time namin is 8 p.m. to 12 midnight. Oo, ang haba ng time nun sir. Pero yung may span lang. Pagdating natin ng 10 a.m., Regular meal na. menu namin yung breakfast natin. Galing. Grabe. Ayun, nakita niyo kung gaano kasama ugali Sir Alan. Kasi, Then pareho lang kami. yun, kung sa akin lang, pag nakita niyo yung chicken egg drop soup, ito. Ayan, mga kosa. Ngayon kayo makakita niyan, grabe. Yun yan. Sa itong mga sizzling beef pares, grabe. Overload, grabe yan. Yan. Lalo na pag sa personal. Tapos, pagpunta kayo dito, sobrang accommodating kasi pwede nyo kausapin mismo si Sir Alan, ng may-ari dito. Pwede. Magpaturo kayo paano maging mabuting tao, ganun. Naman, mismo. Saka, Paano rin maging masama? ayan. Meron na doon Manauna na kasi may training sila doon na si Millie yan yung naging masama. Yan yung masamang exemplo dito. Hindi. Sobrang bait, sobrang nakakausap kasi
Sir, kunyari, pumunta yung mga tao dito, tapos napanood niya sa vlog namin. Ako, si Bean, si Alea. Meron ba kayong pwedeng ibigay na parang discount or freebie? For example, yung breakfast meals namin, automatic siya, meron na kagad free coffee yun. Free Americano coffee. Oh. Then, pwede nyo rin siyang avail ng dinner time. Ng 8 p.m. till 12 midnight. Pwede rin yan. Meron kayong free coffee pa rin. Tsaka, syempre, automatic free soup tayo dyan. No, free soup. Free soup ah. Galing ah. Di ba yung iba nagpapa-extra charge para sa every free soup? Tsaka, gravy natin para dun sa steaks natin. Kailangan nyo matikman yan. Oh. Especially yung steak natin. Huwag nyo kukunin yan. Rib eye, T-bone, and porterhouse. Meron tayo na. Ang gulat ako eh. Kala ko sinong artistang kumamay sa akin kanina. Ayun eh. Sige, Sir Alan. Sige, salamat. Mamaya ulit para Sige, tikman natin yung mga pagkain na handa nila dito. Punta kayo mga kosa, promise. Ang dali nilang kausap. Nakita nyo naman, kausap ko halos lahat. Pati si Sir Alan, yung mismong may-ari. Nakausap ko kaagad. Thank you, Sir. Thank you. Salamat, sir. Mamaya ulit konti. Yun. So, yan yung mga coffee. Yan. So, every now and then, sa 28 mag-start na pag nag-order kayo ng breakfast meal, automatic meron kayong brewed no coffee. Pwede kayong humingi ng sugar or creamer. Pero kasi mas trip ko kasi ang black. Kaya ito yung inumin ko. Tapos ewan ko kay Bean. Kasi Magaling magtimpla ng kape. walang kwentang tao naman. Pinagtimpla ko siya, napakabait. Sobra. Doon sa masamang ugali niya, sabi niya, inutusan ko yung kuya, Kebs niyo. Yan mga kosa, inutusan na naman ako, di ba? Ay, ugali niyan. Kasi nagka-camera tayo tapos ayun. Sabi ko sa kanya, Kuya Kebs, sige kung pwede, sabi niya. Ayaw niya sana, kaso pinalipat ko siya para makuha. Ginawa naman niya. Di ba? Napakasama ng ugali mga kosa. Ay po. Magpa-parking muna ako mga kosa. 20 lang to. Yan. Tayo magpa-parking yan. Op. Patintero. Parking. Magpa-parking ako mga kosa kasi sideline din to, sayang. Sama natin si Alea and the family. Hello. Nice. Si Meme. Kuya ba? Tatawag na lang siya. Kuya na lang. Kuya, tito. Kuya na lang, makatito ko naman sa akin. Hello po. Alam kids hot choco. Sige, ito na lang sa face. Kumukat siya, sa? Ako lumit. This one has, you're getting taller. Po. Ay, sa kanila, Mamaya ako. kasi ibang Mag-separate na para ano. separate sa inyo kasi. Artista ng suntok sa buwan yan. Mga kosa. Opo. Panoorin nyo dun sa Kasi Facebook mag-set video sa ko. Ako yung ano doon, yung buwan. Siya yung nanununtok ng buwan. Ano po? Bango.
Sige lang, din. Bali yung mga kosa, ano. Ito na, umpisan ko na yung first meal ko. Siguro mag-umpisa na ako sa heavy meal. Ito, tong steak. Biyaya to, kaya kainin natin. Oo. May gravy pa, oh. Mga kosa, ito na yun. Sarap. Tama lang yung anghang niya mga kakasap. So, ang laki niya, eh. Maanghang to. Pangpagana. Hindi ako marunong kumain ito mga kakasap, kaya pasensya nyo na. Kainan tayo ng kain. Yun lang ako Down. natikim na itong ano eh, bone marrow eh. Ako rin. Di ba yung bone marrow sa bulalo din? Kasi Kuha ako kay Bin ng ano. Napakadamot ni Bin eh. Kinuha yung tempura lahat. Kasi si Aliyah nagsabi. Sabi niya, nagdagan ko daw. Ano kaya ito? Calamari siguro to. Siguro siguro. Ito calamaris to. Tapos, ano tawag dito Bin? Sa ipansit, Hindi ito to. yung potato. Hindi, ano to? Ay, Tempura, tempura. yun. Sinabi mo na kanina eh. Alimutan ko nga eh. Buti sinabi ni ano, Ma'am Joby. Ma'am Joby ba yan? Jobs. Oh. Isang staff dito sa ano? Sa chops, ball, and noodles. Chops and Chop balls and noodles. noodles. Ano yung sinasabi mo kanina sa vlog mo? Doon din sa gilid nila Aliyah. Soon to influencer din po. Last platter ko. Just mo na? Mm. Grabe ka. Grabe. The best to, grabe. Yung last to, parang, pag titignan ko siya, parang ano, itsurang sandwich siya. Ito ko isip. Galit na kayo kung nakakamay ko yung tinapay. Dito na tayo tataba mga boss. Hindi natin pwedeng hindian to. Yung mga kosa, tignan nyo ha. Gawin natin yung sandwich. O hindi. Yan, para hindi sayang. Para isang kainan lang. Siguro kung ASMR ko lang to gagawin. Ang sarap. Sobra. Last bite ko. Grabe. Grabe. Sutil ba yung pansit? Cold. Buti hindi ko tatatry mo. Ha? Ito na ako sa pansit. Mga kosa, naubos ko na yung akin. As you see, dalawang plato yan. Tapos ubos ko na rin yung ano. Yung, ito. Ah, grabe. Si Bina lang tapos, Anggit tapos. Tapos na rin yung Jasareya and family. So mga kosa, pa-importante talaga si Bin. Uy, grabe yung deal. Naparami talaga ng meal. Kaya parang hindi mo talaga maubos, di ba? Oo, nagpad ko dito. Ang sarap. Tama yung Bin na itabi mo yung bread kasi may pancit na eh. May tempura pa, di ba? Mga kosa, tapos na ako, no? Kung ako sa inyo, nakita nyo naman yung lahat ng pagkain na kinain namin dito. Yung Just Alea, ayan, no? Hi! Hello! Sila yung ano, first runner-up. First brother up. Sila yung unang natapos, grabe. Siyempre marami sila eh. Sa ang galing ng appetite, silipin nyo sa page nila, sa channel nila.
At ako yung second runner-up. subscribe kayo sa akin. Oh, Joke lang. yan, unsub kayo kay Hindi unsub kayo kay na-share. Boss Bean. Uy, bakit ako? Tapos subscribe kayo sa amin. Ganda ng cam. Thank you. Pero mas maganda yung nasa cam. Hindi, ang gwapo ko pala. Tapos si Boss Bean na lang hindi pa tapos. Kasi napakadami talaga mga kosan. Hindi mo talaga agad siya mauubos kasi parang yung isang sizzling plate pa lang, bubusugin ka na. Ano pa yan ha? Wala pa kaming almusal sa katanghalian. Ibig niya. Kaya nagtanghalian kami. Grabe, solid. Kausap punta kayo dito. Kausapin si Sir Alan kung anong mapapayo niya sa kung anong gusto niya talaga. Next time siguro pupunta namin para check to. And ano pa ba? Tingnan, dapat nakaharap sa akin. Kailangan nakita ko yung tsura How's ko. your experience? Yes, it's very fun. Busog and everything. Ala, ang sarap nung ano. Gusto ko yung rice. Tapos yung steak. Kasi ibang-iba yung steak. Mas sulit dito kapag ano. Tapos, basta I'll come back for everything. Try ko lahat. Saka ano no, parang yung dami niya no, talagang Sulit. What? Tapos gusto ko yung ano, ang tawag dito, yung caramel macchiato nila. The best. Pati yung hot choco kasi butter roll siya. Super oh, worth it. galing ah. Galing naman ayun ah, kay Just Alea, punta kayo sa channel niya. Subscribe and like. Just Alea, guys. Nakatago. Napaka ano po nila dito. Entertain, kausapin mo po sila. Kung interview niyo po sila, pwedeng pwede. Kaya kung gusto niyo magtanong about love life nila, andyan po. Okay, third group pick. Baka masunog yun. Accommodating sila lahat. Mili, wag kang sumama kasi hindi ko sa Ayan, salamat sa lahat. Salamat po, salamat. Thank you sa pag-entertain sa amin. Thank you Picture po. tayo, saglitan lang. Mabilisan lang. Dito na lang. Ako lang ito hapon. Mga kosa, palaboy-laboy kami ni Bin ngayon. Mga slappy sol kami dito sa Baguio City at gusto ko sanang iligaw si Bin kaso lang parang alam niya yung daan. Alam ko to. Kaya ang gagawin ko, lulumpuin ko na lang siya dito, papakain sa buhaya at Ang buhaya dito. papaalunin ko siya sa mga tubig dagat, gano'n.